Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Hello guys, dito kami ngayon sa Don. Malengke kami ng handa namin para sa New Year. Anong team natin? Korean. So, sa Sanggipsal kami. Yun lang yung handa namin sa New Year. Oh, yun na lang. QC Black. Ano yung QC? Ano pa yung QC? Ito, 380 lang. Ito. Change na natin ang ating team. Japanese-Korean. Hello guys! So, 4 na oras na lang. New Year na. Happy New Year. Umuulan pa rin dito. Kanina pa umuulan, maghapon umuulan. Parang last year ganun din. Umuulan din last year. Oo, malakas yung ulan. Umuulan din last year. So, luluto kami guys ng handa namin. So, ang tawag dito? Japchae. Korean, ano ba yan? Korean inspired food. Korean. Korean. Ang peg. See you later guys. Happy New Year! Happy New Year! Lalagyan natin lahat dito. Chibuga na. Ano pa kakain? Kulang. Mamaya sab-sab. Ito okay na kaya? Ano ba? Di ba? Kanina pa to eh. Happy New Year! Ay, ang ganda naman! Ang ganda naman ni Summer! Happy New Year! Happy New Year! Ang ganda mo naman, Summer! You're so pretty! Ang bilan na ba to? Okay. na ho! Cheers! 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 Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! It's a really New Year, I think. Hello guys, Happy New Year! Welcome back to our channel. So today is New Year's Day, January 1, 2022. At umuulan ngayon dito sa Singapore. Yeah, same as last year. Maulan din. Nakabook kami today for our luge adventure. Pero umuulan. Ayun na yung bus. Okay guys, mamaya na lang. Hello guys, nasa bus na kami. Umuulan, lakas ng ulan. Nakalimutan na magdala ng payong. So pupunta kami ngayon sa MRT station and pupunta kami sa Vivo City. So hopefully maya bago mag alas 5 mawala na yung ulan para matuloy yung adventure namin. So see you later guys. Hello guys! So nandito na kami sa Vivo City at umuulan pa rin. So kinancel na namin yung schedule namin for today sa luge. Nireschedule na lang namin siya. So next week. Okay? So abangan nyo na lang yung vlog namin sa luge next time. So ngayon, it's New Year's Day.
nandito na rin naman kami sa Vivo City. So dito na rin muna kami tatambay. So ikot-ikot muna kami dito. Happy New Year to everyone. So sana masaya kayo ngayong araw na to, and kasama yung mga pamilya nyo, nag-enjoy din kayo, nag-celebrate din kayo ng New Year. And yeah, God bless us all, and sana mawala na tong pandemic na to. So next New Year maging back to normal na tayo. So let's go guys, see you later. The old money. Grabe! Kalahati ng A4, A5 size. $1,000. $500. May $1 sila dating papel. Ang ganda. Tingnan mo yung $20 nyo, malaki pa. Oo. Ito ringgit. Ano ba nung model ba? Anong money to ano yan? 100? Ganda. Guys, ito tour namin kayo sa cruise. Nakita niya. Dati ang dami Nice. Ilang kaya tayo mag-cruise? Look at this guys. This is our drone. Ito yung drone natin. The DJI Mini 2. Yeah, packet 2. Nakikita ko pa yung sarili mo. Yeah. Yung camera parehas din dun na. Magkano to? Meron silang bago eh. Ay, baka ito. Eh, bakit ito pa? We're going to Don Don. Hello guys, ito ang Don Donki kasi May review kasi dun sa ramen na binili namin. ito yung kagabi na 5 out of 5 daw. Eh, mali yung luto namin kagabi. Kasi bumili kami ng ramen para nga dun sa ano namin, pang New Year. Tapos mali yung luto namin kagabi. So, failed yung ramen. So, nung ngayon, nagluto yung housemate namin. 10 out of 10 daw. So, bibili kami ulit. try namin ulit. Ayun! Can I have tea? Can I have tea? So guys, ito yan. QC. So, ito yung ramen na yun. Mali kasi yung pagluluto namin. Ang ginawa namin, nilagay namin lahat ng sauce. So, failed siya. So, tatry namin ulit pag uwi. Let's go! Bibili ko ng popcorn. Yung maliit lang. This one lang. Small lang. How much? $9 na? Sige. Ay. So, nabudol kami guys. Medium na yung bibili namin. I'm gonna try it. See? It's mixed. They must eat together. Ano ba ito? Come on, level 103, let's go. Ah, doon. Tara, baba tayo. Hello guys, so dito kami ngayon sa favorite coffee shop namin. Kakapi muna kami. Kasi Starbucks kami. So, kailangan lang namin pumila, maghintay saglit para makakuha. So, see you later guys. Hello guys, Happy New Year again. Nag-ikot-ikot lang kami sa Vivo City. Hindi namin namalayan oras. Pag-alas 10 na pala. So guys, pauwi na kami. So ngayon try namin yung ramen na binili namin. So, Ramen noodle. see you later guys. Hello guys, so ito yung ramen na sinasabi namin. See that? Yan yung binili namin sa Don Donki. So, titikman na namin yan. Kakainin na namin. Mukha naman siyang napakasarap. Hello guys, good morning. It's January 2 at umuulan pa rin dito guys. Nakita niyo umuulan pa rin. Late na kami nakauwi kagabi. And ngayon pupunta kaming simbahan. It's Sunday, so magsisimba muna kami. So, let's go guys!
hello guys. Tapos na yung simba namin. Pupunta kami sa airport. Sa Changi. Ang gagawin natin? Shopping. Ililibot lang namin ngayon. So pupunta kami doon kasi meron dong gumagawa ng customized accessories. Do pray? Ano sabi ni Kuya ka? Para sa Alam niyo yung sa Nike Air Force, yung may magnet Nike Air Force na shoes. Kasi so, yung isa dyan bumili ng kanyang sapatos. So pupunta kami doon, magpapa-customize kami ng accessories na yun. Ano yung papalagay mo? Pangalan ka. Pangalan niya. Pwede kasi yun guys. Tsaka mura lang siya. So makikita nyo yun mamaya. Yeah. Okay guys, see you later. Hello guys, nandito kami ngayon sa Changi City Point. Ito yung second largest na outlet store dito sa Singapore. So dumaan lang muna kami dito. Dadaan kami ng Nike. Baka lang, alam niya, mabilhan ako. See you later guys. Hello guys, tapos na kami sa Nike. So bumili na kami ng t-shirt. And nandito kami ngayon sa McDo. Lunch merienda na namin to. Late na. So after this one, punta na kami ng Changi para dun sa Changi Jewel para mag-customize ng Air Force One accessories. So kain muna kami guys. Hello guys, so dito na kami ngayon sa Expo MRT station. Tapos na kayong kumain. So we're waiting for the MRT. Papunta namin ng Changi Airport sa Jewel. See you later guys. Dear commuters, please wear a mask and remember to check in via safe entry and train stations and subway stations. Hello guys, so nasa Jewel na kami and we're trying to find kung nasan yung Nike store. Asa ba? 02232. Bababa, level 3 ka. So, Let's go na. bababa kami. Ayun. Ito na guys yung Nike. So, let's see. Okay guys, let's go. So, dun daw kami guys sa taas. Level 2. Sorry, here. You call it Dupre. Ito sa'yo, wall. Tapos ganyan. Yes. Ganda na sa'yo? Ay, akin, ARCH plus ni architect ni. White? Yeah, white for this one. White ito na yung customize namin. It's so nice. So, architect ni. Bakit dalawa? Dalawa sa sapatos ko. Walter. Wall and sitter. Alright. That's all? Yeah. Select process. And then select. Click
you so Thank you much. so much. How do you know? So, paano Tapos tayo then- nakapasok? Sabihin mo, paano nakapasok? So guys, hindi basta-basta makapasok ko dito. So yun, kasi matagal na kaming Changi member. So in-activate ko lang ulit yung account. And then in-upload ko yung binili namin na Nike shoes na resibo. So that's it. $25 per person. Okay. $1 per sa akin. Thank you. Thank you. $25 per person. Look at that guys. Ito yung Christmas tree malaki dito. Let's go guys. Punta tayo sa loob. Happy New Year! It's still Christmas here at Jewel. Buti lang bumili tayo sa pato. Wow! Ang ganda! Happy New Year! Hello guys, so yun, katapos na kaming mamasyal dito sa Jewel. So nag-enjoy kami dun sa light and sound show. And of course, nag-enjoy din kami dun sa pinagawa naming customized na accessories sa aming Air Force One shoes. So we hope na masaya yung start ng New Year nyo. And we hope na sana lahat tayo ay safe, and our wish for this year sana mawala na tong pandemic na to, of course. So this year, okay, asahan nyo na iikutin pa namin yung Singapore. I-enjoy pa namin yung ibang places ng Singapore na hindi pa namin napupuntahan. So papakita rin namin sa inyo yun. And once again, Happy New Year, and thank you for supporting our channel for the past 2 years, and thank you so much. So if you like this video, please click the like button, and kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel namin, please do subscribe, and pakihit na rin yung bell notification para updated kayo sa mga susunod na vlog namin. Once again, Happy New Year, and see you on our next vlog. Bye! Bye! Good night!